Before and after daw. Say hi kayo guys. Hi naman kayo guys. Welcome to my vlog, guys. Welcome to my vlog. Welcome to your vlog. Ano gusto mo sabihin sa amin? Tangate? Kurang mo. Ayan. Magpapaganda kami guys kasi may wedding. Naalala niyo na yung sumikat si ano, si... Ako pa rin yung bata. Tingnan natin yung hair. Wow, ganda ng hair. Ay, pati. Ikat ka, Sisi. Wow, nice. Hi, may vlog. Ayan, pangalawa na yan, si Risa. Ayan, guys. Minsan lang to guys, magpaganda kami. So, say hi naman sa mga ano namin. Hi, vlog. Hi, vlog. Welcome to my guys. Welcome to my guys. Ayan, tag kita. Paano ba pag tag doon? Hindi ako Kasi nandun sa atin. Ayan, ayan, ang ganda na ni Riza. Say hi. Ano ba kung kasi gusto mo nangyari yung ano, yung nagkaya ako nag-vlog-vlog dahil sa... Dai, say hi, Dai. Hello guys. Hello. Welcome to her vlog. Supil mo. Please subscribe. Huwag ka ba ng singalan? Pink, Bicolana. Magpaganda tayo, guys. Kala dito na Huwag na. Ate Jam, what? Diyan ka? Sabi na nanay niya, kailangan pa pang bluerin na nanay-tikisip na siguro lalaki talagang bayaran ko ba pag Ay, ako siya. Minsan lang yan. Nag-usap naman kami. Huwag ko daw taasan kasi ano naman daw, sabi niya, sila lang naman yung magpapagawa. Mga kapwa pala Pilipino magawa. Sino ang balat ka mo? Nanay niya na. Nanay namin. Nanay namin. Nanay Kaya nag-bride. sumama. Yung nanay niya. Kailangan gagawin ko ka sa mukha. Kulot lang. Kulot ka dito. Kulot. Kulot lang? Yes, kulot. Lugay lang? Sige. Bakit? Kanino yun to? Play. Wala. Oh. Asan pang pwede? Parang nandun man. I give to Yan siya. Gama. Mag-ano. Wala mayari. Ganito pala. Wala, Yung ano yun? ganyan. Paano? Malaki. Maganda. Uy, baka lumaki yung mukha ko. Hindi yan. Marami lang tingnan ng buhok mo. Ngayon. Makapal lang ang buhok mo. Tingnan. Ano yung nung inano mo sa YouTube? Hindi ang mukha. Nakulot? Kulot? Kulot siya? Oo nga. Oo, ito lang pakita ko. Oo, para iba-iba. Patingin nga, patingin. Tingnan ko muna. Arte na yan. Kakasal ka naman pala. Kakasal ka naman pala. Sana. Sana all na lang. Bayan! Alam pa. Hindi na sila matagal. Depende pag natapos yung ano, kasi yung document kasi nag-divorce pa. Hindi pa kasi natapos yung divorce. Ano, kasal dito? Di ba siya nakasal? Hindi pa natapos yung divorce. Kasal palit. Pag hindi pa nakasal, Hindi niya lahat. Hindi naman ka lang, pero makaintindi siya. Ano ba? Process ng divorce? Divorce na, pero sa system ng option ko, kasal pa ako. Tanggalin pa. Punta ka pa ng embassy. Siguro na ako. Maybe tomorrow I'm going to tomorrow. Bakit arabo? Lamo house? Wow. Ay, Egyptian. Yung una, Arabo din. Oh, yung mga- Arabo pa din. Pero, Excuse me po. Egyptian yung ngayon. Tapos before, ano yun. Pero mas bata ito ngayon. Dayan, tomorrow daw, punta na sila sa bahay ni Auntie La. Si Donya. Tahimik. Andiyan si inay ko eh. Ang ganda ti Jam. Yeah. Tama talaga yung sa ano niya. With our beautiful beautician also. Siyempre maganda din yung ano yung kinalabasan. Yung ginawa, maganda na. Ang gumawa, last pag na. Madam talaga, oh.
motor niya. Saway ka dad? Huwag ko di patawanan dito. Sinabi ko ba tumawag? Ang kagaling ng mga ano namin. Okay na. Okay na. Thank you. Wala sila, abot natin sila. Mag-make up duro ni. Sa ilang siguro. Awan na ba siya? Si... Kuya, sino siya? Siya. Ah, hindi, magpa-makeup lang daw siya. Pa-make up na lang ako dito. Wow, alon-alon day. Hindi siya masyadong kern. Kern. Ano yon? Mais? Alon-alon. أقل من 10 دقائق جوالها صامت. So, hello guys. After the... Kung paano patay. Nagkalat. Yan ang sinasabi ko kaya parang kanina nagdalawang din pa akong mag-ano sa'yo eh, maglagay ng... Hindi ako marunong kasi nag-update ako. Kasalanan ko. Parang sa ano, sa mascara lang. Andrew siya? Kasalanan ko? Hindi naman gaano. Video nga laitan. Video yan. Ito na we're